Today is March 7. Wala kaming patrabaho Monday. Pero walang patrabaho kasi meron kaming mga nilalakad na documents dito sa food court ng Cebu. At nandito tayo sa Sugbahan. Ayan, tapos yan, marami pa rin tao dito. Ganyan naman lagi dito. Pero medyo kukunti lang ngayon. Dati ang grabe dito. Ang dami, sobra. Masarap ito. Masarap itong ganito nila. Yung omelette, ang sarap nito. Tsaka meron kaming tuna belly na grill. Tapos sabaw ng native. Ano nangyari sa iyo dyan? Ha? Kaya? Ito tayo sa Pampaganda. Oh, di ba? Walang ano? Hala, buy one take one sila, guys. Wow, buy one take one na ha. Dito nga tayo. Samahan mo ako dito. Wang BYS. Walang sale. Mat base. Tagpila ni. How much? Press powder pala ito. Ito. $8.99. Mahala. Hi guys, good morning. Ito yung last video ko sa trip na ito. Kasama na siya. Siyempre sinundo ako sa Cebu. At pauwi na naman na kami. Kaya lang pupunta muna kami sa SNR para sa pasalubong. So magkita-kita tayo mamaya. Okay. Guys, papasok ako. Guys, yung card ko ng nitong SNR ay nawala, kaya itatanong ko kung anong gagawin ko. Kukuha pa ako. Ang sinasadya namin dito yung mga karning ganyan. Ayan, may napili na ako. Kumuha siya ng oranges kasi malalaki. Kumuha ako nitong buy one take one nila. Papakita ko sa inyo. Anong kunin mo? Wala na dito guys. Ang mahal naman. 999 ang kilo. Pero at least nakatikim ka kami sa mga yan siya guys. Australian sale. Yan ang sinadya talaga namin dito. Babaw. Kunin natin cake ha. What do you want? $90 yan o. Tiger roll. Ito at 802 red velvet. Ayan o. Alam, mahal na. 700 plus lang noon. Ito cherry cheesecake. Blueberry cheesecake. Ito gusto ng mga bata. Sans Rival. Velvet. Red velvet kaya. 882. Masarap. Ano? Gusto mo? Magkano yan? 405. Oh, masarap yan. Gusto mo yan? Gusto mo yan? Wow, masarap ng salmon guys. Full. 4,837. Depende. Oh. Ang unit price is 1,995. Ayan. Pero sarap. Very healthy. Malulusaw sa biyahe. Ano pa naman? Mga nuts, oh. Gusto mo? Nuts?
ragu, sonoma sauce. Alfredo, ragu. I am so blessed na alam kong gumawa ng ragu. The original recipe of Italian. Kaya no problem. It's okay. Sausawan namin ng tostitos con queso. Wala siyang discount ngayon. Ito, ewan ko kung anong kinukuha nito. May bibilhin pa daw. Let's go na. Kumuha ako nung ano. Ito, buy one take one guys. Ayan. Pang regalo. Meron siyang ano, ang ganda. Shower cut and hair turban. At bumili ako nito kasi walang nagtitinda ng ganito doon. Pants na ganyan, cold cream. Kailangan pati ng mga bata. Ito naman, kainin namin sa daan and pasalubong. Wala, kumuha pa tayo dito eh. Marami naman doon nito. Iwanan mo na yan. Ako, balki. Ano na ito? OA naman. Para naman tayong ano, ayun na makakita niya. Ito ang wala doon. Yan, kaya kumuha ako. Gusto raw ng mga bata. Yung mga oranges at saka prutas nila nakakatuwa kasi. And then yung cake nila, yung oranges, yung shampoo, ang dami. Nakalimutan namin ng pizza kaya pumasok uli kami. Kasi baka mamaya maabutan kami ng tanghalian, magutom kami doon sa barko. Ito kakainin namin. And then, alam nyo, gusto nung dalawa. Anong gusto nila? Hindi ko alam. Karne. Pawis ko, haggard looking pa rin. Hindi pa naka-recover. Hanggang ngayon, haggard looking. Okay. Ayan, order tayo ng pizza, ng hotdog, ng clam chowder, ng ano. Okay. Areglado na? Okay na? Okay na. Wala akong pizza kasi may iba naman sila ng pizza. Kasi kung laging luto ko ang pizza, parang nauumay na sila sa gawa ko. At saka wala akong time maggumawa. Ayan, uwi na kami. Yay! Makaka-uwi na rin. Makakapagpahinga na. Thank you Lord God. Tapos na lakad. Oh, hi. Hi guys, nandito tayo sa dito tayo sa waiting lounge ng Ocean Jet. Dito kami bumili ng ticket. Ayan, dyan. At merong schedule na 11:40 pero hindi kami pinasakay dahil puno ano na raw? Puno na? Wala na. So 3 o'clock PM ang sakay namin. Nag-wonder lang ako guys. Ito lang ang biyahe ko ngayon na sa lahat ng biyahe ko, pati airplane, sa airlines, ito lang ang nanghihingi ng vaccination card. Yeah. Only this ticketing office of Ocean Jet na papuntang Tagbilaran. Stricto sila guys. Kailangan ng vaccination card. Enjoying the waiting lounge of Tagbilaran City for 4 hours waiting. We are going to Tagbilaran from Cebu City and we will just wait for 4 hours here standing ovation. Ang ganda, no? Kami guys, naghihintay pa rin. Nandito pa rin sa waiting lounge ng Ocean Jet. Look at that. Ang daming tao, no? Wala na yata ang COVID. Wala na.
ano namin guys, ang schedule namin is boarding na. Haggard looking, my God, wala pang tulog na maayos. Tingnan nyo naman, oh. Wow, ang ganda. Ang saya, no? Wala nang COVID. Wala na. Nice na. Biyahe na ta. Let's go. Heaven. Travel. Ayan, oh, ang saya-saya. Bibo kayo, oy. Bibo. Let's go. Dito ang lakay ko. Say hi. Ano sa biyahe mo? Okay, go. Grabing pahirap. Grabing pahirap. Pilipinas eh. Alam nyo guys, alam na alam kasi ng mga kapwa natin Pilipino na matatapang at matitibay tayo. Kaya lalo tayong pinapahirapan. No? Tinitingnan kung hanggang saan ang kaya natin. Kaya natin. Ayan, tingnan mo. Nakaupo na kami. Doon kasi sa unahan, na yun ang talagang designated na ano namin, seat namin, eh merong naka-wheelchair, kawawa naman. Uncomfortable kung doon pa kami umupo. Kaya pinalipat kami dito sa likod. Ayan. So, nakita nyo, ang daming tao, no? See? Oh my God. Di mo kalaing may COVID-19 pa. Wala na. Wala na, no? Wala na pandemic. Kasi malapit Lagi ganun ang naririnig ko guys. Pagka nagtatanong ako, parang wala nang pandemic. Ang sabi nila eh, kasi malapit ang eleksyon. Pagkatapos daw ng eleksyon, ay babalik daw yung COVID. Ayun. Bakit naman ganun? So depende pala yung sakit na yan sa ano, yung virus na yan pagkatapos ng ano. Mag-depend doon sa election. Dahil need ng mga politicians ang mga butante, ganun ba? Need nila ang magkampanya outside, that's why. Kaya wala na munang COVID, no? Comment down dito, tama o mali?